Libre na sa senior. Atay. Oh. Kaya mong kawalay. Kawalay mo ka. Oh. Libre na ito ha. Ha? Ayaw, ako bahala. Tay, nagpalibre kong sakay. Nakakay ko ang extra? Result? Asa man napita sa Isidro? Ha? Ah, district ka. Sige na kayo. Na. Tuta. Ating. Takay rin. Sige. Ayaw mong kuhan, be. Ating. Ating. Asa rin yung mga anak, tay. Ha? Wala kayo anak? Paita ni mo tayo. Yang anak ko nga po na nga. Oh, tarong tayo. Tarong doon. Oh. Oo. At Yung sama din gusto niya din. gila, ako yung bala. Tiblira. Oh. Wala na ako doon. Hindi ako dito. Sige. Okay po. Pwede binigay ko Oh, kupot tayo. Oh, kupot. Nainay lang ta. Ito dito sa district, no? Sa Lisay. Sabog na ko ito. Sige. Lokoy mo taong tanim mo. Tanaw ko ninyo ba? Gila, nag-inusara ka tayo ba? Yata, lungkot pa dyan. Paita. Ha? Hindi ko magto sa Lisay. Oo. So, sa Susoon, yung sabihin ko sa Lisay. Nakasakay ko ang bus ba? Oo. Sa kapila ko balik-balik. Lagi ko sa konduktor, hindi ko papritiya. Hindi ko lang dito. Awa ka, wala lang kapalit-papritiha din. Ah, Oh, nalooy, tunin mo tayo. ako siguro sa White House ha. Oo. Dito ko niya. Bayo mo. Ako ko niya, baka ko ko niya. Ilan naman na edad mo tayo? So, 76 yun. 76. Tayo, wala din kaya anak tayo. Kaya din yung anak. Tira na kaya tawa. Ang abi ko, sinte ulo na akong asawa. So, wala mo yung anak niya. Anak tayo. Ngayon ako yung isuon. So, nalang kay Igsoon. Isuon. Okay. Mugda ko yung hindi mahagad sa kong isuon. Alam ko ba ko express. Ang extra na lang itabot mo. Oo, kaya ba ko, real ba ko. Okay tayo, ito yung so, Ako karon tayo, naka-timing din ko ni mo tayo nga. Ilibre ka tayo. ito gaya ko na uhay dito. Ay, bayad to ha. Ay, nagbayad na ko tayo. Kaya, ginawa niya ko kanina ito. Kasta po ko damba. Importante na ito ron tayo. Mahaling taglawas tayo, no? Importante buhay pa ka. Buhi, pata tayo. Tayo ba? Sampit dito sa ginawa. Oo, tampit na permis ginoo tayo. Ako yung mga buwan na din. Mga mama buwan. Mauna ni tayo, no? Sige. Oh, di lang kumigo. Dali lang ka. Ko sa gita. Sige. Okay. Sige, anta ha. Sige tayo. Nainay di ha? Una akong. Nainay lang. Abis na yung mong ni mo, be. Nainay lang. Ito ka nga mo. Itong siguro. G tayo. Ha? G ako nga. Siya, ha? G. Iji? Oh, G. Nagpa-pre-write mo ko tayo. Nainay lang ha. Nainay lang. Diguangan na taon ni mo tayo. Naglusaran lang ka tayo ba? Oh, dapat ni mo tayo. Dapat ni mo tayo. Magpuyo na ka tayo sa inyong balay tayo. Luya taon ni mo tayo. So, magsalig na lang kang senior citizen tayo. Oh, ano ba? Sige tayo. Taon ni mo tayo. Tay, God bless tayo. Amping permit ha. Then, welcome tayo, welcome. Amping permit, oh. Sige. Salamat kita ha. Ako tayo, maluoy yung tiguwang tayo. Nangaan ka mo tayo? Pedrito. Pedrito. Tatay Pedrito. Sige tayo. Ilan tayo, basig maka-timing ko nimo. Mayintag maka-timing ko nimo. Asa ka puyo, ganyan? Basta ko yan. Bayanihan na ka. Ilado ka diya? Oh, nagdugay ko diya. Sige. Mayo. Oh.
May basig nay makakita niya atong video ako maning upload. Ya, way sig basi nay matabangan ka, nay mutabang nimo. Eh naglusara naman lang gid ka. Sige. Hmm. Welcome tayo, welcome ka tayo. Welcome tayo. Wala ko sa ayaw may trabaho. Oh, na ako trabaho tayo. Na ako talisay sa taga-trabaho. Oh, dire ra. Talisay. Ya, pag ang ping permit ay asa man ka maglingkod, mag-istambay. Diretso na ka dito. Sige tayo, sige tayo. Oh, sige tayo. Amping tayo. Ya, inahinay lang. Ha? Sus, gasungkod na batawan ka tayo, no? Asa ka rapit ba yan ka puyo? Siyot ka? Ilado kayo siya. Sige. Sabi lang din siya. Sige tayo. Sige, amping tayo. Sige tayo.